kailangan kasi, sa nga komunidad nagbuburobligi. Oo naman. May kaliwat partner nasing libong mo, limpyo mo, Ayun. libong ko, limpyo ko. Kaya lang, malimpyo na anira libong, pero ngayon, anira mga basura, dito, gantarambak, Ay, drainage. nako. Malimpyo na naman. Malimpyo, pero dire saktong Dire labugan. sakto na labugan. Ano init aton na ang sir nga aton himuon ini nga reklamo no may Guadalupe 1 extension. Ito ni nga partida Guadalupe, baga waray man may kinaling nga reklamo amon. Nga tungod mangod kalaw kung baga usahay namon di masaktan namon kalilibot. Nga baman mo baga may nakaling mga reklamo ako ginatulad na namon nagkakadamo. Pero nasa pagpapay naman ito nagkabot nga niya barangay. Bubuhato mo ito, kakatuwa mo ko ito bisan niya. Ito, Panginoon. Pero may din ang mga reklamo gihapon ano kap dinhi about ito nga mga basura dinhi may pabahay no. Ito ang bakit mga basura din mang gon siring pa diri man tanan ini may dagon nakalapas nga naglalabog isla din yung basura. Pero simpali man na oray balot namon na kikitan kay tungod man gon nga halo-halo na buwan area. Pero ito siguro itong mga ginahay ng mga amo to sa ito nga nakaka-hugo yan itong namo itong mga village. Kay tungod nga ada may dalirang mga buhok nga dili may dalirang itatapos at tulali ito ni mga hira kinko-construct nga mga nangagustong tayo kung matatapos ng hira sigong kung sisimintuan ng babaw katapos ng tayo kung ipakiyagin na sa yan. Yan ang kinakita mo nila. Bisa naman na nilagi hapon na agyan sa rakyan. Kay Brigada nga Brigada Jason may pa kay mga kan kaptan. Oo, Kap, maupay nga agahi Brigada Jason. Oo. And then, Kap, mapakyan na lako, ito yung ba barangay, may mga designated ba nga lugar kung diin pwede tambakon itong mga basura para pick upon itong truck? Ito, kuwan sa itong mangot kaluwa, kung natanda akong barangay, ito wala kasi yung basura, makanto ito ang garbage truck. Pagkakot ng garbage truck dito, amo natira panggawasan nila ng basura. Okay. Alright, so regular mo niya nakada itong kuhan, itong garbage truck, pagkuhan basura? O yan na sir, baga wala namang problema ko ng pagkukuha ng basura, pero sa manggung kung baga, sampol kung may nagugubaan truck, inusahay, di nakukuha, pero ginischedule nila hindi mga nagagawin. Okay. Aton ba barangay Kap, may na ba kita nga na-exer nga barangay ordinance kaparte iton kanan pag-dispose iton mga basura, labis na iton nakapot nga konsyal ano, iton Committee on Waste. So sir, may nagkakita kami ito kagin susunod kay hapon na ako ng kanang state ordinance. Nga Alright. Kap, good morning. Brigada Meng. Oo. Kap, may ada ba kita saan papakiana ini kung barahaan iton aton lugar di daha ang Guadalupe sakop ngayon itong barangay Suhi ano? O sir, ma'am. Oo. Kung barahaan ba niya nga area? Ito hindi may Guadalupe, baga pagkita ko, baga waray ka ng problema na nila itong mga kanal na magawa mga katrabaho pa nga. Oo. So I don't know, Kap, kung baga nakitaan mo na iniya nga concern nga iging padangat nga diha amon, mga pictures inihining nga mga basura nga gintambak ka sa kubiton drainage. So ani ba ni magdabdati tubig no? Siguro di rin nakakabiyawin maupay kay ada may mga basura, nga plastic bottles, kadan chicheria, iba pa nga mga plastic, goma. So ada ito Kap. May ada ba kita bubuhaton nga solusyon Kap para ma-address natin ini? Oo, ma'am, kakatuon na ito niyan. Pasiraan ko ito niyan na ito kapag akong marasyan nga ang importante ko gihapin nga kuha nila ng mga kontraktor gihapon na ikagalikin ng pinakamon. Ito na may lalagyan lagi kong kahuman ng mga project nila nakatiwang-uwang lagi hapon itong era kuhan. Ito ng mga kanal dida nga nila kong mahuman. Okay. So magkakamiada ka mo baga declogging ini nga mga basura. Masusukat ito, magkawang kami nga doon, may lamang kami itong mga cluster leader na makikibig kami hira.